I love baking brownies. Napakadaling gawin, napakabilis ibenta, o 'di ba? And last year, nagturo ako ng brownie recipe sa inyo, nagustuhan nyo ng marami sa inyo, but I'm sure this one, mas mai-inlove kayo dito sa recipe na to dahil mas bongga po ito. This is my updated brownie recipe. Extra chewy, less sweet, and mas maganda po ang exterior, yung kanyang parang nagka-crack-crack, smooth and shiny sa ibabaw. So, I'm going to start with the ingredients. So, I have here my butter. Meron akong kaserola dito over medium-low flame. Ilagay mo lang yung iyong butter. I'm using salted butter. Kung wala ka namang salted butter, you only have unsalted. Lagyan mo ng pinch of salt. Okay, so the butter and the brown sugar. So, a lot of you, no, ito yung palaging yung tinatanong, paano po ba na-achieve yung magandang ibabaw ng brownies, yung parang nagka-crack-crack? So first, to achieve that, kailangan i-caramelize mo itong butter and brown sugar, which means, no, tunawin mo or pakuluin mo hanggang talagang yung sugar and butter halong-halo. Parang nag-aamoy butterscotch. Yung kitchen mo, parang nagbukas ka ng butterscotch scented candles. O ganon. Yung pala, nagbe-bake ka lang ng brownies. So you will notice, lalakasan ko ng konti yung apoy para talagang matunaw siya. So melt the butter and the brown sugar completely. Or ayan, napaus na ako. Or, let it boil, no? Completely. Yun talagang kulong-kulo. Ipapakita ko yan sa inyo. O, diba? Ang mga steps kasi ang buhay, hindi pwede shortcuts. If you want to achieve talagang yung magandang outcome, kailangan talaga, maski papano, mapasensya ka. So, ito, pakuluin mo. O, diba? The butter and the brown sugar, bring it to a full boil. Yung parang nagiging butterscotch or caramel. Ayan na, kumukulo na siya and ang bango-bango. 'Di ba? And another thing, pag ginagawa mo yan, you're actually developing the flavor of the butter and the sugar. So, mas nagiging malinamnam yung iyong brownies, no? Kapag ka pinapakulo mo yung butter. Ay, ang bango-bango. So, pag kumulo na yan, the next step is, ayan, no, makikita mo, yung brown sugar mo halos nalusaw na. Pwede mong pakuluin yan for around 1 to 2 minutes. No? After that, the next step is, hinaan mo yung apoy and then ilagay mo lang yung iyong chocolate chips. So, I'm using dark chocolate chips. No? Piliin mo yung pinaka-dark na chocolate chips para hindi masyadong maging matamis yung brownies mo. Do not use milk kasi magiging super sweet, no? Again, this is dark chocolate chips. You can also use bittersweet, o, diba? Ang chocolate lang ang dapat na bitter, no? In life, you have to be always sweet. So, pwede din ang bittersweet chocolate. Almost dark chocolate din yon. You just mix it like this until makita mo yung chocolate mo is natunaw na. And then next, I'm going to put my cocoa powder. Isi-sift ko yan to make sure na walang lumps. So you sift your cocoa powder into your mixture. Bukas pa din po yung apoy, ha? Medium flame lang po tayo. And then makikita mo, for this recipe, hindi mo kailangan ng mixer. I'm just mixing it manually using my silicone spatula. This spatula is heat-proof. Okay, so I'm mixing it like that. Hanggang ang bango-bango. Ay, naku, ang brownies talaga, ang simple-simple. Pero alam mo yon, every time I make it, yung parang nandun pa rin yung excitement, na-excite pa rin ako. Ayan, no, pag nakita mong ganyan na, nag-blend together na, turn off the flame. Patayin mo na yung apoy. And then I'm going to put in the condensed milk. Oh, I'm sure, sasabihin ng marami sa inyo, uy,
bago yan ha. Yung recipe last year, walang condensed milk. So this will really give the difference. Itong condensed milk will make your brownies extra creamy and extra chewy. Okay? So you put your condensed milk. Patay na po ang apoy ha. Patay na po. Okay? And then you mix it like that. And then the next step, you're going to put in the eggs. Pero ito, nakakatakot po tong step na to kasi baka pag binuhos mo dito, ang mangyayari is masunog, maluto, hindi pala masunog, maluto yung itlog. So what I'm going to do, I'm going to temper it first, which means kuha ka muna nung brownie mixture mo, ihalo mo dun sa iyong itlog para hindi nabibigla. O diba? Huwag mong biglain ang mga bagay-bagay, including your brownie mixture. Ite-temper ko muna siya by mixing some of the brownie mixture. Kasi pag naglipat pa po tayo ng isa pang mixing bowl, sayang yung mas malalaking hugasan. Kaya ganyan na lang. I-temper mo muna siya ng konti para hindi nabibigla yung eggs bago mo siya ibuhos dito sa iyong brownie, sa iyong kaserola. Kasi mainit po yung mixture. Ayan, o, diba? So, na-temper na. Nagkakilanlan na sila, hindi na sila mabibigla. Ayan, diba? So now, you mix it like that. Diba? Ang baking talaga parang may mga ganun-ganun pa, no? Temper. Kailangan talaga, may temper ka, may pasensya ka pagka nagbe-bake ka. You mix it, and then I'm going to put my flour and my walnuts. Coarsely chopped walnuts. Ang mahal po ng walnuts, edi wag mong lagyan. Diba? Ano pong pwede kong ilagay? Pwede namang walang nakalagay. Pwede ring peanuts lang. And then, you mix it again. Diba? Hindi mo kailangan ng mixer. But don't tell your husbands. Para sa Christmas, magpabili ka pa ng isang mixer. You just mix it until mawala yung flour. Ayan. Amoy brownies na. Amoy ko na yung brownies. And then I have here 2 pieces of 8x8 square pans. Pagpasensyahan nyo na po yung aking square pans. Makikita nyo, talagang gamit na gamit po talaga sila. Kahit meron akong medyo social na pan, mas gusto ko pa rin talaga tong aluminum pans na to. Parang iba yung pagka-bake sa kanya. No? Or nasanay lang talaga siguro kung yan ang ginagamit. So what I'm going to do, I'm going to divide this batter between the 2 pans. Ang bigat po ng kaserola ko. Let's get this. Ayan. Para masalin natin. And you just divide it like that. Di ba? Pwede pong tikman. Normally, igagano mo yung kaserola. Kaso po, ang bigat po pala nitong kaserolang to. Kaya naman po ito yung pinili ko para colorful ang aking brownie making. And maganda din kasi makapal na kaserola yung gagamitin mo pag gumagawa ka ng mga ganitong pastries that you cook over the stove top para hindi basta-basta nasusunog yung butter and sugar mixture mo. Okay? And then I'm just going to use a weighing scale to make sure na pantay yung kanilang timbang. Baka naman tanungin nyo kung saan ko binili to. Ayan na po ang brand ng weighing scale. Okay, 904. 950. Nako, bawasan natin ng konti. Ayan. Okay na yan. Kaysa ma-stress ka pa, okay. Hindi na din masyadong halata yan kung mabigat ng 10 grams yung isa. And then, you just get a small metal spatula and then, i-flatten mo lang. And then, this will go into a preheated 350 degrees Fahrenheit oven for around 30 minutes. Make sure po that the pan has been greased and lagyan mo ng parchment paper
Kasi ito po ay clingy. Madikit po ito. Ayaw po niyang humiwalay sa pan. So make sure na talagang nag-grease mo yung pan and bukod doon, lagyan mo ng parchment paper. Minsan talaga mapapansin mo yung gitna niya ay medyo malambot-lambot pa. That's very normal because ang main ingredient ng brownies mo, butter and chocolate, as it cools down, magseset po yan. So, let's bake it and balikan natin. O, ayan. O, di ba? So, nakikita mo naman to, bonggang-bongga. Look at the top. No? Flaky. Alam ko, ganyan ang gusto nyo. Kaya, this is the updated version. And again, you can achieve this, no? By melting the butter and the sugar thoroughly, and nakatulong din yung condensed milk. Okay? So now, let's invert it. Pinalamig ko na po ito. I-invert mo lang. Ayan. Kusang ihiwala yan sa pan. Huwag ka ma-stress. Okay, look. And this is my technique. Kukuha pa ako ng isang chopping board. O, diba? And then, iaangat kong ganyan. Oh, look. And, ang gamitin mong panghiwa is yung plastic scraper. Huwag knife. Kasi pag knife, tingnan mo ha, plastic scraper, smooth. Hindi ka mas-stress. Pagka knife ang ginamit mo, tignan mo, knife. Siguro sa unang beses, ayan no. Ayan na agad. See? O, diba? Nanikit. So, mas stress ka. Isa pang ganyan, magpupunas-punas ka pa. Whereas, if you're using this, ayan. Isa pang cut. Diba? Parang magic. Walang naninikit. Ayan tuloy, parang magic. Hindi pantay ang brownies ko. Diba? Look at the inside. Look at the inside. Kung ganong kaganda yung outside, ganong kaganda ang inside. Diba? Look. Nakaka-proud. I'm sure you will love this. And of course, paano po yan? Ang dami po namin nagbebenta ng brownies sa subdivision. Paano po ba gawing competitive? You put other flavors. Like for example here, meron ako ditong my favorite, the Lotus Biscoff. Ayan, hindi na naman pantay ang aking hiwa. Pag po napapachika, hindi napapantay. I have here my Lotus Biscoff. What I'm going to do, you just put, ayan, lagyan mo sa ibabaw. So, meron kang Biscoff brownie. Sa pang layer. Baka sabihin, tinipid. Diba? And then you put some walnuts, some chocolate chips. Okay? Diba? So, meron kang Biscoff brownie. Lagay nga natin sa magandang platito. Look how fudgy is that. And if you want to upgrade, gusto mong yung ibabaw ng brownies mo makintab, parang katulad ng nabibili mo sa mga bakery, lagyan mo ng honey. So, I have here my Lanyese honey. Konting honey sa brush, and then, ipahid mo sa ibabaw. Parang yung nabibili mo sa mga bake shops na, ba't parang ang kintab ng ibabaw ng brownies? And putting your honey, hindi lang po yan nagbibigay ng kintab, but it also acts as a protection para hindi basta-basta maging dry ang brownies mo. Ang dami ko sinasabi, pero gustong-gusto ko na siyang tikman. Lalagyan ko ng Biscoff. Look how moist and fudgy the inside. And it's so chewy. It's not too sweet. Nasang lasa ko yung chocolate, yung butter, everything, no? Nalalasahan mo talaga. And the texture, it's just perfect. So you can put different toppings. Pwede kang gumawa ng brownie sampler in a box, iba't ibang flavors, no? Pwede mo pa tong ihabol sa iyong holiday menu. So ano pang hinihintay mo?
I'm sure halos kompleto ka na sa mga ingredients. Kung may kulang na lang, pwedeng yung mga pan-topping na lang. So mag-bake ka na ngayon and have a happy holiday baking.